field tube. Bumili pa tayo dito sa may center console. Plug-in. Pinili natin ang bagong injector at bago na rin yung timing belt, water pump bagong pa rin. Dati hindi siya umabot ng 2,000 RPM, ngayon aabot na siya magpas, aabot na siya ng 4,000 RPM, ibig sabihin goods. Okay, so ayos na yung problema. Wala na, hindi na siya nanginginig, hindi na siya nanginginig ngayon. Kapot-check natin kung meron siyang leak, walang leaking dito. So ayos na rin. Buti bumili ng bago yung may-ari, kasi kung hindi siya bumili, ang pinagplanuhan ko sana dito is kakahuyan ko yung iba pang injector dito. Ito yung mga dati pinalitan, no? So kung hindi siya bumili, ito yung Recon, which is tawag nito, dati pa to. So ang resulta, kinuha lang natin yung plastic dito, nilagay natin sa bago, and then yeah, so ayos na siya ngayon. Wala na siyang misfire so far, and then wala na rin engine malfunction. As you can see, wala lang engine malfunction. So ano po nito guys is meron siyang cylinder 4 malfunction, nagmalfunction po siya. So kaya kinabisuhan natin yung may-ari na whether natin pili siya ng bago o kakahuyan natin yung mga lumang injector na pisa. Hindi na siguro siya nakaano, bumili na lang siya ng bago para wala talaga masasabi. Okay, so ayos na. Restart natin yung makina, patay natin, and then restart natin ulit kung mayroon bang lalabas ulit. So wala na, no? Wala na talaga. So ayos na ito. Okay, at ang kanyang RPM aabot na ng 4,000 RPM, 4,000, 5,000 mga kung pipilitin natin, baka hindi natin pipilitin yan dahil kailangan patakbuhin muna. Hindi natin ipaabot dito sa may red line, kasi yung red line talagang normally bawal talaga yan, kaya red line. So dito lang tayo sa 4,000. So umabot na siya, so malakas na ito, at saka wala ng check engine light, which is the good thing. So yun guys, natapos na din ang problema ng kanyang sasakyan. Okay, so babalik na natin itong mga tubertos niya dito. Okay, mas maganda talaga na bibili ng bago kaysa mga recondition, tawag nito, bago. Okay, so yan, tapos na, and then
try natin patakbuhin ito around here. We will see if the checking the light coming back on. So ito guys, bagong kabit na injector, patakbuhin natin. And then i-monitor din natin yung kanyang coolant dahil nga bagong kabit ng water pump ito. Patakbuhin natin. Okay. Hindi na babalik yung kanyang chicken light pagka matigayang araw natin. So ito tayo. Subukan natin bagong kabit ng injector guys, number 4 and then number 1 and then swap natin and then yeah, and then we have a good result. And then new timing belt as well and water pump on it. Natin yung pan dito. Okay, so patayin muna natin yung cabinet dahil i-drive natin ito. So guys, maganda yung resulta, no? Ayos, ipaparada na natin ito. Tapos ng problema nito, ayos na. So bagong timing belt and water pump. And then lately lang siya nagkaroon ng nagkaroon siya ng misfire doon sa kanyang fuel injector dahil yung kanyang fuel injector is mayroong internal leak. Ibig sabihin yung injector, yung valve ng pinaka-injector niya nagli-leak at saka hindi na nag-open and close, or even if naka-close siya pero naka-open pa rin. So nagkaroon siya ng high circuit. So pag-interpret ko sa high circuit, either open line or putol yung wire. But chinik natin yung wire, wala namang putol yung wire. So naghinala tayo na nag-internal leak yung kanyang components ng fuel injector. At yun nga ang hinala natin, tama yung hinala natin. Naayos na, no? So yan, pagpakita ko lang sa inyo yung tawag nito, yung pinapalitan natin ng injector. Yung susi natin dito. Okay, i-focus natin yung but anyway, as long as ayos na yung problema, so and then tingnan natin yung status ng kanyang coolant and then status ng meron bang leak pa o whatever. So ayos na, ma-address na natin yung problema. Okay, kanyang kulang, ayos ng kanyang kulang, nasa maximum pa rin. Okay, and then tingnan natin yung loob nito kung meron bang tagas yung kanyang fuel, kasi nga bagong injector, bagong number 4 injector, saka yung number 3 ang number 1. Okay, so wala leak, and that's good. Tuloy na natin ito. Balik na natin sa may-ari ito. Ayos na. So new timing belt, new injectors, hindi na lang napalitan ito yung kanyang service. Hindi yata nag-video yung service nito. Yan. So guys, you're probably with cars, PM is the key. Thank you.
hindi na bumalik yung kanyang check engine light. Again, stop natin engine. Okay, good timing is only one complete revolution kasi bago nga yung timing belt and then water pump, and then we will see one complete revolution should start. Okay, so wala nang yung problema yung kanyang sasakyan. Okay, pinalitan natin. So ito yung lumang injector. Mayroong internal leak dito sa kanyang injector component parts dito. Itong valve na hindi na po siya nagsasara open and close, kaya palagi siya nag-leak, kaya nagbigay siya ng notice dun sa ECU na mayroon siyang tawag nito high circuit. So dalawang bagay lang yung high circuit, either or not yung meron siyang open line or yung mechanical fault na